Hey guys, good morning. This is Proud Basurero Pinoy. Ito ang buhay Canada. Papasok tayo ngayon pero kailangan natin i-shovel muna. Linisin muna natin yung sasakyan. Wala yan o. Snow na naman. Agang aga. Yan. Sasakyan ng Proud Basurero. Yan guys, ang kapal o. Sus. Guys, papasok na tayo ng trabaho. Gapang ang sasakyan ni Proud Basurero guys. No? Kapal ng snow. Salubong tayo ng snow guys. Papa-experience ko sa inyo sa paraan ng panunood. YouTube channel by Proud Basurero Pinoy. Guys, nag-warning na yung ating sasakyan. Kasi pagka gantong makapal ang snow yan, lumalabas sa ating dashboard monitoring. Yan. Yung double decker. Yan o. Yan. Guys, kung maririnig nyo, kung mapapansin nyo yung gulong na sasakyan ko, makakalampag kasi ang kapalan ng snow dun sa ilalim. Yan, nagka-hazard na yung nasa una natin guys oh. Kasi medyo kaya hindi siya naka-hazard niya. Nahirapan siguro yung kanyang sasakyan. Ayan oh. Tapos may nagsishovel pa dyan sa harap. Ayan, nakikita yan guys. Yan, yung bulldozer na yan. Yan oh, yan yung kuha ng snow. Ayan oh. Mukhang mayroong mga ganitong sitwasyon. Yung pick-up truck ni Proud Basurero, nabansagan na pick-up truck, pero hindi talaga siya makaporma sa snow na ganito kakapal. Kasi rear wheel drive kasi lang siya. Ito kasi 4-wheel drive. Pang snow talaga. Yan guys, papasok na tayo ng trabaho. Street, Lancaster Street. Ayan, Science Museum ng Ottawa. Ang building na yan. Diyan lang tayo sa likod niyang Science Museum. Guys, dito na tayo. Dito sa trabaho ni Proud Basurero. Oh naman, late na si Proud. Oh, tingnan nyo naman oh. Dami. Ganito, kahit napakalinis mo sa sasakyan, pagdating ng winter, ayan, puro snow ang loob ng sasakyan. Kakabira natin man yung protection sa snow, yung windshield, para maghapon kasi dito hanggang gabi tayo. Para pagdating ng gabi, tutuklopin na natin. Ayan guys, tingnan nyo mamaya. Yan, tinumutan natin ating sasakyan. Snow. Wow, ganda. Yan guys, ang ating kampaniyan, Optical Riverside. Guys, ang kapal oh. Kakatawa oh. Yan guys. Yan tayo. Kaya sanga ng punong halos. Yan guys oh. So tayo pasok. Yes tayo. Yan. Oh. So tayo pasok. Guys, yung tayo sa loob. Trabaho. Hi Marcel, morning. Guys, mag-umpisa na tayo ng trabaho. Gusto na tayo ng trabaho. Hey guys, ayan, break time naman natin ngayon. Ito dinaanan natin kanina oh. Hindi na tayo makadaan kasi ang baba na nung sanga. Ayan oh, kasi tuloy-tuloy ang snow. Ayan guys, tutulog tayo ngayon sa sasakyan. Ito natin makakatulog. Ayan guys, kanina wala masyado to. Ayan, kapal na naman oh. After 4 hours, yan, natigil ang snow. Ayan o. Ayan na guys, yung sasakyan natin. Proud Basurero. Kanina wala masyadong snow to. Ngayon kapal na naman. Ayan guys, dito kayo kapapasok na natin sa sasakyan.
Dahil break time ngayon, matutulog tayo. Lamig. Negativating today. Natin makakatulog. Sakyan o, yan o. Balot na balot siya. Ayan, nababalutan siya ng snow. Ayan. Siyempre, andito yung ating palaging pangkaskas ng yellow. Yan. Start natin sa sakyan. Matutulog tayo pero hindi natin bubuhin yung engine. Wala ka sa gas. Kasi 45 minutes tayo matutulog. Heater lang tayong konti. Sandali. Tapos yes, heater na tayo. Heater na natin konti. Sandali. Ayan guys, bago tayo matulog syempre, dito ang ating gamit sa pagtulog. Yan. Ito yung pang homeless. Gamit ito pang homeless. Ito pang kwanto, pang malamig talaga to. Ginagamit ko ito pang kambing eh. Yan. Syempre may unan tayo. Ito ang buhay ni Proud Basurero. Ginagawang bahay ang kanyang sasakyan. Ayan guys, syempre dahil napakalamig sa loob ng sasakyan, syempre nagdala tayo ng pang warmer. Ayan. Makatulog tayo. Double job kasi tayo yan eh. Lamig. Isusot tayo ng medyas para makatulog naman tayo. Kaya kasi makatulog, makakuha ulit ng lakas para sa susunod na trabaho. Ayan ang buhay Canada. Patayin muna natin sa sakyan. Turn off muna natin. Hirap kumilos. Guys, turn off natin. Guys, kasi yung bintana dito kailangan buksan ng kaunti. Baka tayo masupukit sa loob ng sasakyan. Buksan natin ng kaunti. Sakto lang na makakain ko. Yes, tulog tayo. Sayang oras. Ito guys, itong gamit ko na to, papasok mo yung katawan mo dito. Tulog. Ito ang gawa ko araw-araw tuwing break time. Guys, gigising na natin. 45 minutes naman tayo tulog. Papasok ulit tayo sa loob. Trabaho ulit tayo. Okay naman tulog guys. Trabaho tayo. Bye guys, balik trabaho tayo. Ayan guys, oh. Para nasa kwan lang, oh. Pilipino.
Nice. Trabaho tayo, trabaho. Hi. Hello, say hi for YouTube. I want to upload for YouTube. Bye. Take care.